Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, ang itatest naman natin ay foundation from Sansan, and 180 pesos lang to guys. So napaka budget friendly niya, 'di ba? And ayun, yung box niya ganito yung itsura. Parang violet na may pagka blue tone. Yan. So yung bottle, ito siya, 180 pesos. And meron ka ng glass bottle with pump pa. Diba? Bongga. Bongga siya. Etong foundation na to, may vitamins siya with A, C, and E, and with SPF 30. And may coverage din daw siya. So, insert ko na lang dito yung clip kung saan ako naglalagay nung foundation after kong maligo nung umaga. Hi guys! And kakabalik ko lang galing office. Ang time ngayon ay 7:28 PM na. And ang lagay ng aking face ay shiny, pero hindi siya ganun ka-oily. Although, marami akong beses na nasa aircon. Kasi kaninang tanghali, nag-oil siya. Pero, pagdating nung uwian namin, which is yung mga around 5, medyo matte siya. So, ibig sabihin, nag-dry up yung oiliness ng mukha ko. Ayun lang. So far, kasi, yun naman yung usual na nangyayari. Kapag ka yung mga, or mga normal na foundation. And wala tong dinideclare na matte siya. Ang sinabi lang dito is meron siyang mga vitamins, may SPF 30, and oil-free daw tong liquid foundation. So, and buildable daw. And nakakapag-cover daw. So far, nakaka-cover naman talaga siya. Pero hindi siya full coverage. More of a light to medium siya, yung coverage niya. Mas maganda pa rin kung meron kayong dalang pang retouch na powder para lang mag-mattify yung face nyo para hindi ganun ka-oily all throughout the day. Kasi yung ginawa ko talaga is wala akong blotting. Walang blot buong araw. As in, simula nung umalis ako dito sa bahay hanggang ngayon na makarating ako ulit sa bahay. So, ayun lang naman. Bali guys, mag-blot tayo para makita natin kung gaano kadami ang malilikom nating oil from my face and na all throughout the day to. Ayan na guys. Nakita na guys. Yan lang ang nakuhang oil. So, di ko rin kasi ganong masabi kasi nasa aircon ako buong araw. And, ayun. Okay naman talaga siya yung foundation. Kasi tamo, konti lang naman yung nakuhang oil. Kaso nga lang,
halos buong araw ako. Pero nag-commute ako. Ang commute ko is nag-jeep, then naglakad, and then nag-MRT. Tapos yung pauwi ko, naglakad na naman, and tapos bus, tapos jeep ulit. So, yun lang. 'Di ba? Kahit commute, tapos may aircon nga buong araw. Halos 8 hours na aircon. Ito lang yung nalikom na oil. So far, okay naman pala siya for a brand na hindi siya ganong parang pinipilahan, sikat na sikat, yung Sansan. Ayun naman. And maganda pa yung packaging, ha. Naka-social pa, glass pa. Mabigat siya actually kasi glass eh. Oh. So, ayun lang naman guys. If ever may gusto kayong ipa-review na product, comment down below. Please follow my social media accounts at the description box below. And if you like this video, please hit the like button below and please to subscribe to my channel. See you on my next video!